morning! It's our second to the last day. Kaya hindi ko mabigkas yan. Second to the last day. Tama ba? Here in Japan. Papunta kami sa Bamboo Forest. Magpapakain kami ng deer mamaya sa Narra. Maglalagay tayong gloves. Sobrang lamig. It's 6 degrees here. Yan. At ito yung place. Look. Yung mga benches nila sa bangketa pag mag-iintay ka sa sakyan. Ganda, bongga. More. Babagal ng mga kasama ko, di kumain. Kakahiya sa kanila eh. Because of delay sila. Lugan mo na. Ang daming tao dito. More lakad dito sa Japan talaga. Kaya pala lahat sila mga spin. Hinihira lang. Meron din naman yan. Hinihira lang yung child talaga. Siguro pag dito ako nakatira, papayat ako. Siksikan din dito. Parang Pilipinas. Pero ang iba, dito komportable. May aircon. Ito ang bamboo forest. Nakakahiling paglalakad pero yan siya. Puro bamboo. At puro turista. Hindi ka makapag-picture na maayos. Dito enjoy. Makikita dito yung mga parang traditional houses dito sa Japan. Dito yung mga pababa, yung palusong ng ano. Sahig, tapos yung mga native, parang kahoy ka. Wow, oranges. Ay, hindi na ako nakakatuwa yung lamig dito. Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Isang tulog na lang. Alam ko dito. A few moments later. Ayan, sobrang lamig dito. 7 degrees. Sobrang lamig. Ito na yung mga famous deers dito sa Narra Park. Try namin silang pakainin. Oh my God. Magala. Hello! Parang nakakatakot. Ang laki nila. Hello! Hello! Oh, nag-arigato siya. Arigato! Wala kang pagkain dala ka. Ayan, pe. Hello. Yung mga pupo nila parang ano, kisses. Nabaon ni Myla. Hello. Hello. Punta naman tayo dito sa pinakatamad. Hindi, buntis yata ito eh. Hello.
tinanggalan kaya sila ng sungay? Bakit ba nang tinanggalan sila ng sungay? Kasi matutusok sila. Mainit sila sa hot. Oh. Hello! Pa-picture naman sa'yo. Pwede ba? Nandito yung famous na deer dito sa Narra. Sobrang lamig dito. Ayan. Tinanggalan sila ng sungay. Wala akong food eh. Naghahanap siya ng food. Nakakatakot. Ang laki nila. Kamusta ka? Okay ka naman ba dyan sa kalagayan mong yan? Hindi ba masyadong malamig? Ano masasabi mo sa beauty ko? Ha? Ha? Bakit? Ang hirap kausap. Wala tayong pagkain kasi dapat may pagkain. Ah! Kamusta? Habulin talaga ako eh. Oh, ligawin na ako, habulin pa. Oh. May food sila. Naghahanap sila. Kinagat yung ano ko, charger ko. Mahila, pasaran dyan yung bag ko. May pagkain dyan eh, Mahila. Alam mo, iniwan ako na. Mahila, sana mo yung bag ko. Ay, si Sarah mo naman bag ko. Thank you. Ito ang Narra Park. Malawak daw to eh. Pero itong park na to, yung pwede ka mag-interact with the deers. Sobrang lamig. Ang arte. Sa Narra 3. Ba't naghahaba leeg niya? Ay! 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 Nagnanakaw sila. Kasi alam nila nagpakain na kayo minsan eh. Huwag dyan, huwag dyan. Ay, huwag dyan. Upo ka. Kasi takot na. What? Wala! Nagmamagdita ka ano. Wala po akong pagkain dito. Wala. Okay, dear. Here. Here, you eat this one. Here, wait. Yan. Okay, dapat healthy living ha. Mag-muay thai ka mamaya. Oh. Okay? Wag muna magbo-boyfriend hanggat di ka 35-year-old. Ha? Sumunod sa magulang. Ha? Wag papatol sa bata. Okay? Ha? Yan
So far, dito yung pinakamalamig na napuntahan namin. Ang sakit sa ilong. Sobrang lamig. Mas malamig pa doon sa kaysa doon sa Shirak Kawato. Mas malamig dito. Pero bakit di nag-snow? Iba gusto mo ng nerd. Bagay kayo. Ayun, sige.